20.8. Good morning mga kaspero. Day 2 natin dito sa Isla ng Kaluya. At ngayon, napakagandang panahon mga kaspero. Tingnan nyo naman. Ganda ng tubig. Napakalinaw. Diyan yung mga bangka natin, 3. At ito yung HQ namin na tinulugan. Ayan. Sana marami tayo ngayong araw. Dahil last day na natin, kailangan na nating punuin yung natitirang styro natin. Yo! Papunta na tayo doon sa spot. Tayo na sila Mr. Toroy. At dito kami mamamana dahil nandito yung napakaraming mga unicorn. At dito tayo nakadali ng mga giant tribali kahapon na malalaki. Kaya balikan natin. Baka makadali pa tayo. Kaya let's go!
Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi ito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban, pero puso ang tunay na
sumisid mag-isa, walang airtime, panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom.